Hi guys! Welcome back to our channel. Alright guys, so for today's episode ay may gagawin tayo DIY again sa ating pong Kia Carens. Today guys, magpapalit tayo ng buong radiator. So ito po yung ating radiator. Ayan. So papalitan po natin siya ng bagong radiator. Papalitan natin kasi dahil sa nag-clog or parado na siya guys. O yan guys, abangan nyo at tingnan nyo kung paano magpalit ng ating radiator sa Kia Carens. Let's begin. Alright guys, so ayan, natanggalan natin yung radiator at nandun na yung radiator. Ayan, so napapakita ko sa inyo yung radiator guys. Alright, so ito yung radiator, yung luma. Ayan. Okay. So, yan, made of plastic yung dito sa gilid niya. Pinalitan natin to guys kasi ito yung kanyang vents ay nasiya nito. Ayan, sira na yan. Yes. So, hindi na to maganda guys pag pangit na yung cooling system nito.
Ito kasi yung nagpapalamig guys. Ito yung vents. Ito may mga tubes yan dito. Ayan, mga tubes, maliliit na tubes. Diyan dumadaan yung tubig, yung coolant. So, ito siya yung nagpapalamig sa coolant guys, na pumapasok doon sa ating makina ng ating sasakyan. Yan. So, ito yan, sira na. Yan guys, sira na siya. Yan, wala na. Yan. Sirang-sira na siya. Wala na. So, ang dali yung ano, para siyang ano, tawag na ito. Corroded. Ang dali niyang ano. Na ano, napupulverize siya kaagad guys. Yan, so, ito yung cause ng paposible ito sa overheat. And dito sa may tubes. Yan, ano na, barado na. So kailangan talagang palitan. Hindi na rin siya dapat ipa-overhaul o kaya palinisan. Kasi ganun din naman, sira na kasi yung mga vents niya. So ito yung bagong nabili nating radiator. Yan, Duwon yung brand. It's Korean made. Ito yung ano, medyo downside ng Kia tsaka ng Hyundai guys, no. Mahal yung pyesa. Mahal yung pyesa nila. Ito guys is ano, ang presyo nito is around 7,800 pesos. Yun nga pala guys, so bago pa natin i-install yung bagong radiator, ang ginawa ko guys is sinugasan ko tong intercooler, turbo intercooler ng ating pong Kia Carens. Yan. So, since nabuksan na natin yung kanyang radiator, no, nagkaroon tayo ng access sa kanyang turbo intercooler. Ito yung turbo intercooler niya guys. So, yan, inugasan na rin natin, nilinisan na natin. So, para matanggal na rin yung mga dirts na dumikit, yung mga alikabok na dumikit dyan sa turbo intercooler natin. And at the same time, pati na rin itong ating condenser. Yan, ito. Ito yung condenser, ito yung turbo intercooler. Tapos nandito yung radiator. So, talagang magkakatabi sila guys. Iisa lang kasi yung fan na ginagamit na ito. So, ayan. So, at least nalinisan natin. Pero bago kong binugahan ng tubig, so ang ginawa ko guys is, siyempre, tinabunan natin ng plastic yung mga pipes ng turbo intercooler. Kasi hindi pwedeng mabasa ng tubig yan. Alright? So, okay. Sige.